Selain pakai, si pakai, kaya mo sa iyo may kayong tambak eh. Kuya na sa hon, pagkay, ang sumay kituto, katagat kita ay ito siya ito, palopita. Kanang sumanong kalobe, ay na naman eh. Kuya na sa tiya yung si, nagkawala naman patinin ko din siya na. Kung ipar kinayang sila itang Nemusa kirupa, data labing na kipa at sila ko nahi. Nama gawa sa ito, manama kita kita din ang katawan ni. Uwit sila ko na pala, kensa pa, ilap siya ito din kay namin. Dantay pagkay, kay mutsi ito din ang katawan ni. Sila, nasotelya ko na, dito ni. Unizat ya pagkay sa nila, ay todo si Dito. Amari sila ng katapake. Kamaraleso, malesat, dan kakibot kita na. O pagkaya yung senaw, hindi na yun ang kinanta na yung senaw ng kinanta. Wapatid yung senaw, sapat sa Sukrista na yung dali. Nagawagtid yung pinansun. Tuna di sa nalansan, sa tayo mo na. Kung kumagaw sila, kada katingay yung dali yung senaw, tuna yung sulit. Ilaw ang singzit target. Amen.这边不对，那我们还给接个图呗。
Nghe ngon phải. Pidem. Yaramu. Nếu phải cầm đen thì gái đi liền không tồn ăn sang cũng là sang không đây Suami pidem siya nila. Spring yang dia di so. Mi pi ki chai rang la bor thei che mi 12 ki no ngai lo pu spring niam chai de mo. cả đồng người để sẽ là đồng la cần